So hi guys, it's me again, Ryan Cortez from Ride with Rai. So ngayon, iwawalk around ko kayo kay Victoria guys, 450 SR natin. Dahil may nagre-request rin na subscriber natin, kaya pagbigyan na natin. Ayan pala siya guys. Muna tayo dito sa may harapan. Ayan, ay itsura niya guys. So, diba? Super suwan tingnan. So ito guys, walk-around ko kayo. Ito, Brembo Socks. Shopee lang rin. So ito, ignition key cover. Dagdag angas. Diba? Tingnan nyo naman yung ano natin guys, cockpit natin. Super angas tignan. Diba? Sunod yung sticker ni Victoria. Ayan, may pangalan siya dyan. Tank clips natin, Shopee rin. Ayan. Tapos pillion seat, pinayos ko na rin sa tentablo na. Kahit pa paano nagiging komportable na yung ano, OBR natin. Yan, dito sa harapan guys, yung sticker ni Victoria, yan, sa visor, tsaka yung sticker natin, Ride with Rai. Pag nakasalubong ako sa daan guys, huwag kayong mahihiyang manghingi, libre lang yan, walang bayad. Yan. Tapos dito naman banda, yung radiator cover natin. Shopee lang rin guys. Yan. Shopee lang rin yan. Tapos ako lang rin nagkabit para iwas gastos na rin. Susunod naman yung sticker sa baba, pinastikiran ko siya dito banda. Ayun, itim na rin. Diba? Parang kakulay niya ito. Tsaka dito, terno na sila. Ayan, ano yung itsura niya. Ayan, kabilaan siya guys. Ayan, diba? Masalbay tignan. Dako naman tayo bandang likod. Ito pala, pinalitan ko na rin yung ganito natin, mas madali na siyang ano yun, King Dragon. So, Shopee lang rin yun guys, puro Shopee racing lang ako eh. Dito naman tayo, dako naman tayo sa bandang likod. Ayan, ayan yung view niya pag nasa likod ka. Ayan o, sexy tignan diba guys. Ayan, tail tidy, Shopee rin. Ayan, ako lang rin nagkabit niyan, tamang kalikot lang. Sticker yan sa ilalim, nilakalan ng mga sticker dyan. Susunod yung spools, yan, mga basic upgrades lang. Tapos dito naman sa pipe, yan, si project yung nakakabit sa akin ngayon dahil tinanggal ko muna yung Austin Racing dahil ano, bulahaw dito sa amin, kaya ano, pinalitan ko muna, nakakaya sa mga kapitbahay. Yan, ayun lang siya guys. Motoworld B3. Hindi ako nilalagay yung X3 guys. Panoorin nyo yung mga ano, sample videos niya sa ano, TikTok. Yun lang siya guys, basic na basic lang. Tara, subukan natin yung start. Cold start natin. Ay, susi pala. Key to happiness. So yun, tara guys, samahan nyo ako, cold start natin. Ayan yung dash nya. Tinatakbo pa lang natin is, kita ba yan, 1.6 pa lang. Nakatambak lang kasi dito lagi sa garahe. Patunogin lang natin yung fuel pump. Yan, tapos na.